panibagong vlog na naman. Kita niyo naman kung ano nasa dito sa harapan ko, di ba? Grabe, naglalaway na ako. So magmumukbang tayo ngayon. So ano nandito? Meron tayong isaw, tsaka yung dugo, Betamax, tsaka yung ulo ng manok, may balot tayo, tsaka chicharon. Diba? So hindi makukumpleto ang sarap kung wala ang sausawan. So meron akong nakitang trending sa Facebook dito sa Pangasinan, yung suka ni Yumi o Yumi's Sukang Pangasinan. Yan. So itatry natin siya kung totoong masarap siya, kung bakit siya trending dito sa Pangasinan. Diba? So yan. So start na natin. Pero bago tayo mag-start, try muna tayo. Okay guys, tara. Simulan na natin. Ano kayo sisimulan ko? Ito na chicharon. Grabe, laki no? Grabe. Masarap nga. Masarap ng suka. Promise, guys. Masarap ng ano, yung asim niya, may madalis na miss. Kaya ang ganda. Sarap, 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 promise. Wow. Pati yung anghang niya, sakto lang. Okay. Sarap. Sarap nitong suka. Tapos meron din silang crunchy chili garlic. Yan, diba? Susubukan natin ito sa susunod na vlog natin. So, ngayon, ito munang suka. Grabe ang sarap, promise. Lalong sumarap. Sarap naman itong sausawan ng mga. Kami. Sarap, sarap. Grabe ang sarap nitong suka, guys. Guys, lalong sasarap ang pagkain na to. May kasamang kanin. Yan tayo may kanin. Para anong mapupusog ka sa sarap. Balot.
kailangan ng asin. Kasi itong suka, maganda na yung pagka-alat niya. Swabe. Okay. Tap.
Finish! Grabe guys, sarap ng suka. Yumi's Sukang Pangasinan. The best. Legit na masarap. Sa mga gustong mag-order, meron po silang Facebook page. Pwede rin po kayo maging reseller. Thank you ulit mga ka-foodie sa pagsama sa akin. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa susunod nating mga video. Thank you mga ka-foodie. Bye-bye!